Today's vlog mga ka-Spark, Malcolm Square, Baguio City, August 2023 at linggo ngayon mga ka-Spark. Bukas ay Lunes, holiday pa rin, ibig sabihin nun mahabang bakasyon, marami ang turista. At halina't samahan nyo ulit akong maglakad-lakad dito sa Station Road. Okay, tara let's mga ka-Spark.
ito. Ano ka po na? Sino man ang Na lang kilo, 50. Black mo na? Ha? Banana ka. corn dog.
Ay,